Magandang buhay mga kakumpuni. Meron tayong repair isang iPhone 7. Ayaw daw nitong mag-power on at mag-charge. Tara, ating i-test mga kakumpuni. Gamitan natin ng USB meter. Ay nahulog hihi. Ayan mga idol, abnormal ang current draw niya, medyo mababa. Tara ating buksan mga kakumpuni. Alisin natin ang SIM card. Ayan, nabuksan na mga idol. Ay nako, iba pala ang screw nito, isang tri-point screw. Kailangan ko pa bumili. A few moments later. Ayan, nakabili na ako ng tri-point screwdriver mga idol. Ating alisin ang mga screws at mga connectors para maalis natin ang screen assembly mga idol. Wow, ang bilis ni Techboy Baby Hihi. Ating isunod alisin ang motherboard mga kakumpuni.
Wow, ang bilis ni Techboy, hihihi. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. I-test natin kung may short sa battery terminal. Ayan, mukhang okay naman. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold Try natin mag-check kung may short sa VDD main or sa line pagkatapos ng battery terminal. Hold tight, dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. Ayan, may short siya sa VDD main, mga idol. Ito ang line na short, mga idol. Hahanapin natin ngayon kung alin sa mga components nito ang shorted. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized. Ito pala ang board view nito, mga idol. I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights, Gagamitan natin ng usok ng rosin. all
Papakapitin natin ang puting usok sa motherboard at pagkatapos ay mag-i-inject tayo ng current sa line na shorted. Kapag shorted ang isang component ay umiinit ito kapag pinadaanan ng current. Dahil sa pag-init nito ay nilulusaw nito ang rosin na pinakapit natin sa component na iyon. So alive, make it last forever. Stop in time. Ayan, mag-inject na tayo ng current gamit ang power supply natin. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Pansinin ninyo itong isang capacitor. Ayan, unti-unting nalulusaw ang rosin na nakakapit dito. Ibig sabihin ito ay shorted na. Tara, ating alisin mga idol. Ayon sa schematic diagram ng iPhone 7, ito ay isa lamang filter at marami pa itong iba pang kasamang capacitor. Kaya maaari po natin itong hindi napalitan lalo kapag wala po tayong spare. Ay tumalsik, hihihi. Ating i-check kung may short pa. Feel the waves cut through me, hypnotized. Ayan, wala nang short circuit mga idol. Hold tight, hold tight. Atin nang i-assemble mga idol. Hold tight, hold tight. Wow, ang bilis ni Techboy, hihihi. Dripping lights paint the skies, all because Sa mga nagtatanong po kung may shop po ba si Techboy Baby, ang sagot po ay wala pa po siyang shop. Lahat po ng mga repair po niya ay galing po lamang sa mga kaibigan. Ang mga video pong ito ay for educational purpose lang po. Pero balang araw po ay magkakaroon din po siya ng sariling repair shop kapag nagkapuhunan po. Maraming salamat mga kakumpuni sa patuloy na pag-support. so alive, make it last forever.
I feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Ikabit na natin ang screen assembly. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Can make me move. You can make me Tara ating i-test mga kakumpuni. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Ayan, nag-power on na. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping Okay na din ang current draw niya. paint the skies, only you can make me move. Ang shorted capacitor ang salarin kaya hindi ito nagpa-power on. Can make me move. You can make me move. Can make me. Maraming salamat mga kakumpuni, sana ay may natutunan kayo. Muwa muwa chut chut.